exciting na episode matutunghayan nyo ngayon sa nag-iisang infotainment show sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up Ilocos! Hello, Roxy! Yes, hello! Kumusta ka naman? Eto, gwapo pa rin, syempre. Tama, tama yan. Kailangan maging kailangan maging good looking all the time. Tama, parang ako nananampa lang aking phone. Oo nga, ang ganda-ganda mo ngayon. Lagi naman maganda ka eh. Partner, di ba? Thank you so much. Kamusta ang weekend mo? Okay naman, ito busy. Busy pa rin, syempre. Nag-aaral ka na ulit, di ba? And I love your car. Ano sinabi? Paano yung sinabi yun eh, no? Anyway, kamusta ang pag-aaral? Ito okay naman. Medyo busy kasi syempre medyo marami nang gawin ko. Ay, sa school ito. Yeah, back to school? Well, ako naman back to work din naman ako, syempre. And balita ko, lumipat ka raw ng bahay. Oo, pero babalik din naman ulit ako sa ano. Parang I wanna try. Try to be independent. Syempre kasama pa rin yung dalawang Oo kambal. naman. And lagi rin naman ako sa bahay nila mommy and daddy eh. So parang dead ba pa rin. Alright, napapansin mo ba, partner, na Yes. this is the first time na lumabas na naman ang Wake Up Ilocos? Parang location shoot naman natin ngayon, di ba? Yes. Mapapansin ng mga televiewers natin, ibang-iba ang setup natin ngayon. Ang ganda-ganda. Ba, may pool Ganda nyo naman, may pool dyan. Yung mga lima lang itong mga bata. Doon ah. Kasi nandito tayo ngayon sa NSCC Plaza, tama ba? Yeah, Yan NSCC. Sa Kawayan, Ilocos Sur. Ito yung bagong resort dito sa Kawayan. Talagang this is just an evidence na talagang umaasenso na rin ang Kawayan, di ba? At saka dito daw sa taas, meron isang malaking parang function hall. Instead of function hall, parang malaki talagang auditorium eh. Exactly. And congratulations to Tita Jeremy, yung mayor ng Kawayan. Yeah. Alam mo, mula nung umupo siya talaga, ang daming pagbabago, ang daming development dito sa Kawayan talaga. Alright? So kung gusto nyo ng magandang resort na pupuntahan, dito lang po yan sa NSCC. Partner! Yes! Ako, marami po talaga kayong surpresa ngayong araw na ito sa Wake Up Ilocos. Siyempre, nandyan pa yun ang inyong mga tinutukan na segments gaya ng What's Cooking, Celebrity Corner, Live Acts, at marami pang iba. Alright, lahat na yan matutunghayan nyo sa pagbabalik ng nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Wake up! Wake up!